So yan, panibagong video po tayo ulit. Welcome to my vlog, guys. BBTR is here. So ito, bibisitahin ulit yung ating trail site. Dito lang po sa Libang. Yan. So hopefully di tayo pagalitan kasi may mga baguhan po. Eh alam po naman natin na hard yung pupuntahan natin. Kapay kumatan na kung umtan. Charaw. Anda pong ungtan ah. Ayan. Okay. So ayan guys, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, always subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga trail videos. So marami na pong bumibisita sa ating trail site dito po sa Libang. Dito lang po sa Libang. Short trail lang po tayo pero hard lang konti. So abang-abangan yung mga kaganapan natin mamaya. Stay tuned. Ipapakita natin sa inyo kung gaano kasaya yung trail site natin dito, kung ba't palaging dinadayo. Okay, mamaya ulit. Uy. Yun ang kagandahan pag may engine guard. Beta. Merag na jibangi raw ini. Saor kaya saor. Saur nih guys, saur dah. Oh yun. Uy, bumalik. Okay. Uy, hop. Adayo. Nalang ang adayo. So, magandaan ng ganito guys. Kapag may technical, yung ibang nakadaan na, nakapagpahinga na. Buya ya. Nakakasya naman na bang na nakadurot siya na.
Masyado eh. Ay, amo manan ni papandiyan na katawa na. Guys, sa ating mga susunod na kaganapan. Napay may isa. Nagpapahinga, tara na. May isa nga eh. Sige sir. Napay may isa. Sige, para hindi makita yung pagtumba ko. Tara na. Tara na. Wala, naiya kaya ako. Sige sir, sige. Sir Buffalo. Tara, let's go. Dapat tumakbo ka na para makita ka rin namin. Hindi. Daya mo. Pinanood mo. Kami tutumba ako. Sir, on video. Magaganon nga ako, sir. Hindi kami aakit hanggang... So yan, subscribe kayo guys sa YouTube channel din ni sir. Ayan, Buffalo Rider Vlog. Sounds good. Okay. Sige sir, taurahin na ka. Sige. Awan mabuyam eh. Awan mabuya. Kala kayo dalaw ka. Kantay doon dito eh. Tuh sir. Oh. Oi. Wala yung sinasabi, muntik na. Muntik lang, muntik. Sige, kalakalain nga napapangan nila ba? Sigurado ma-upload yan. Thank you. Ang mga natumba? Ang nga natumba? Inuna na eh. Good. Tinanggal lang dagat. Talaga nga nasiglat ni sir, nasiglat. Pero muntik na yon. Muntik lang. Yung one natin medyo gumanon na. Okay guys, mamaya ulit. Stay tuned. Kelex 230. Yan, so kailangan na natin ng magtulungan kasi nangungulimlim. Nakabutan tayo ng ulan. Mahirap na. Tama niya sir.
Kung may mayat na ibagkat yung ubot na jay, pakas na jay. Pasing sa akin. Anak makapagkatunay ka pa. Oh, nakalaritan. Beta. Bukanin, nakabasbaso lang ako. Master brain. Awis mo na kita. Ito yung mga in-scam ni Sir Brain. Ayos ah. Pinagararan, hindi ko madikit. Ada gamin alat dito. Kapilitan. So shout out sa ating mga viewers dyan, mga kaibigan natin na riders. So ito po, madali lang yung treat site natin dito. Hoy. Meron tayong heart. Inanapay. Pagsanti lang kayo. Uy. Sus. May paano mo ito yun? Nih. Pinang-click naman. Nakapanaw. Oh. Lipat yung kuya.
Ayos ah. Ayaw ko na. Yun. Ganun pala pag-akyat nun. Ganun lang. Okay, next. Ayan, Sir Benson. Daitan, daitan. Munagan. Awan eh. Rumigatan. Hindi rati KMX dia. Oh, anon. Uy. Ah, yay. Yan o. Tamo ba yan, no? Idol! Napanunod mo pa rin Alex? May napangtak pa. Yung mapangin mo, hindi magnak. Siyak ko sa maranon eh. Wag! Uy, mabaling nga kamadaan.
Lalong kwan, humirap pag may bato. Mahirap to. Hindi. 230 yung motor mo, akin 135 lang. Mas magaling yung 135, kaya niya to. Sige. Next. 230. Ikaw ba susunod, Alex? Ha? Ikaw susunod. Aret! Ay, ni bago Marami ni pa. boss na laban na dyan. Yan na dyan. Siyakon ba? Yan dito Yes, sir. Siyakon, win no? Okay, next is the master lava. Oh, basic oh. Smooth criminal. Tinira ng smooth criminal. Yun oh. Yun oh. Nice. Ay, ganun talaga. Yun oh. Ay, basic. Napaka-basic. Tingnan nyo naman oh. Oh. Yun. Home court advantage. Ayos. Uy, kadina. Kadina.
Jai. Champion din ng Tapulaw ito. Champion ng Tapulaw. Champion ka no? Champion sa Mount Tapulaw. Oh, yus. Aguyutin nyo kalakan. Dala to pa guys. Nalakamot gayam niya sir. Halikan. Halikan. Kuman tinapanan. Yan. Guyod, guyod. Ayun. Uy, Makina diyan. makina, makina. Okay. Stay lang guys. Yan ulit sa bandang taas.
Galis. Delikado mo naman na mata. Delikado tayo maramdaman itong mata. Galis. Nagtudo ka ng dirabe eh. Yay. Uy. Kurba kayo ito. Bang, dito kurba kayo ito. Dito. Dito kurba kayo ito. Oh, kurba kayo ito. Sorry dah. Buyot. Uy. Sus. Nigisa ka na ako ah. Naisalsalisa ka ko ah. Okay. Pagkawalan mo din sa dutin. Imbis ka walit. Ano sa ito? Talalo mo din sa dutin. Tara. Ahon. Gayos ka man mag-isangat na disturbo ako. Sana na ito train site nila ba? Ayan! Ayos. Pagay ayaw na tikiliks ah. Ayos.